Hello mga kaigan, bahok kag bugan. Arbs. Salig lang. Kamusta kayo ng ex mo, Nis? Nag-uusap pa ba kayo ng ex mo? Gusto mo bang i-reveal ko yung... Gusto mo bang i-reveal ko yung... Sige, pangalan sa... Dilmar, may mong pangalan sa imong uyab day? Nandito po kami ngayon sa Nueva Ecija 3. Future manager, Irish. Our, saan na siya? Dentistry. Ano IT. Si Mayan, Tagyag Balay, mga Deka, mga Arbayatot model sa IG. Di siya kaligo kay Yang Book daw, bagong rebound. Hello te, imong anak direte, gakaon na. Live ba yan eh? Ay, natulog na to.